Good morning. It's me, Jessie, and welcome back to my channel. Gusto mo yan? Gusto ko yan! Gusto mo yan? Gusto ko yan! So for today's vlog, makakaroon tayo ng panibagong adventure, and I believe it is an extreme game. So andito tayo ngayon sa Barangay Baluan of General Santos City, and for this event, for this activity, we're going to try an extreme sport or game, or they called it Airsoft gaming. For the information of everyone, Airsoft gaming is yan po ang Airsoft gaming. So andito tayo ngayon sa Gensan Commandos Airsoft Center dito sa Barangay Baluan. So tara, tingnan natin kung gaano ba kaganda ang ganitong activity. Go! Kami sini. So kung i-kuan mo siya, kapiton mo siya, isa lang na siya. Pero pag i-auto mo, kani siya i-anaan mo siya, isa lang na bislit. Automatic na siya. So kung butangan namin siya bala, so karon ako butangan lang ako ang kuan. Pag load ani, kani kiyang kuan, pag load na. Sulod na niya. Kita niyo ni ikuan na ni, itulak ninyo para ang bala mudaga na siya dito. Para pag kablit ninyo, naan na mo gawas na bala o single lang ta. Naan na. Ano bala na? Diba? I-auto ni mo. Wala sana. I-auto ni mo. Ano buak na ako? Ganda pa hina yan. Buslat na ko. Nalibang, pagkablitin mo wala ni bala, bugawas, lang. Mag-load po ka. Hantod mahurot. Kung mabalaan na niyo mahurot, wala ang load. Gaming area. So I think I'm ready. Wearing gears now. Saka ito na yung Airsoft gun. Am I excited? Am I ready? Bukang butadi! Parang masakit yata. Pero nalaban natin ito. So ayan guys, parang ready na kami. Sama ko ngayon pala si Be, Jess, at saka si Bial. So are you excited guys? May halong takot at kaba sa totoo lang. Para nakikita sa mga mukha lang. Parang hindi tayo ready na ba kayo matirahan? Parang dito is tutorial ko sa video. Mag-prefer pa namin sa akin kung nag-jowa ay sa dito. Masakit po siya. Pero ipaglalaban talaga namin. Kami Iris! Ganito guys, sige, go! Ready! Ready! Go! Hitman! Hit! Hitman! Respond! Sige, kamot!
Ang bala. Kami respawn. Ah, sige, gawas. Wala respawn? Sige. Gawas. Pull your heads. Hit, man. Come on. Pass down. Ha? Hitman! Kamot! Good! Wait, hit! Hitman! Sige! Hit! Hitman, kamingat! Sige, sukul! Go! Kamot! Likod! Hitman! Game over! So how was the experience? How are you? How was the experience? Hago. Perfect hawad. Lingaw. Hindi ka alam kung kami rin just alamin dito sa Duha. Si Albert dapat na dito. Na perfect experience. Ito yung magpapaway, tama? Sige po. Experience the Airsoft gaming. So, first and last game. So that's the end of our vlog today. Sobrang na-enjoy namin yung Airsoft gaming. One game lang kami. And the remaining game sa kanila, no? Parang saktan talaga kami. Like this. Ayan. Pagkatapos ang game namin, yung dalawa, sabi nila mag-game pa daw sila. And then na-realize nila after nilang makita yung mga natamaang mga ayan, tulad niyan. Sakit pala, no? Kaya hindi na kami nag-continue na maglaro. But then, as a whole, na-enjoy namin kasi it's our first time this extreme Airsoft gaming. So, that's the end of my vlog today. See you on my next travel. And don't forget to like, subscribe my YouTube channel. Bye!